Out unsa man? Dito mo check out sa man. Init ang tubig. Wako nangihi ha? Basig kuan Paul ba? Paul. Para sa tong salaman no pa Paul, ipakuha na ko. Mao ni tiil sa mga taga-bukid. Sige panugway kanding kutangon. Okay, yun yung bar area. Yun yung restaurant area. Of course, restaurant will be closed at 8. Drinks will be closed at 9. The pool will be closed at 8. Ano sa itong oras mo close ang pool? Pila ka feet? 6 feet pod. 6 feet pod. Dili lang ko skuan oy, no feet. Dili lang tas no feet. Isudaan ba? Isud mo bata. Bitangan ka? Bitan. Ayaw! Bantihaya tuang kuan kaon o patay kaon. 8 PM mo close ang kuan. Enjoy kayang madlang noipi. Ilang may din ka na mo. Merese ang sawa ng uyog. Ang nanguyog merese. Dadag layo dito. Merese sa wala ng uyog. Nag-inarte. Ilob, ikaw na lang, ilob-lob. Kala mo init. Ha? Sipin mo na lang, malalim. Barkada room, okay, 5,000 per night. The room is ano siya, 8 people. 8 madlang noipi ang kasya sa kanya. May dalawang salamin, may dalawang comfort room at saka may dalawang aircon. Happy madlang noipi.